magandang araw sa ating lahat. So, ang ating topic sa ngayon is yung kung paano tayo mag-track ng ating parcel sa GNT Express. So, yan yung ating topic for today at kung paano natin gagawin yung pag track ng ating parcel o package sa GNT. So, yan yung ating video for today at yung mga baguhan dyan na hindi pa alam. So, panoorin nyo ito hanggang sa huli para magkaroon kayo ng knowledge about sa pagtatrack na inyong packages or parcel sa isang delivery company. Just like yung sa GNT. So, ituturo natin yung ating pamamaraan o yung way kung paano nyo itrack yung inyong parcel o packages. So, ito yung ating tips kung paano nyo gagawin para mas simply at easy. Okay, so, sa ating video sa ngayon, ituturo natin kung paano kayo mag-track ng inyong mga parcels sa GNT Express Philippines. So, sa inyong app, sa inyong screen, makikita ninyo yung Chrome. So, doon kayo pupunta at type natin si GNT. So click lang ninyo yung Chrome. Chrome And then type natin si GNT. So example is G N The Express. Express. Oh, so kulang cool. siya. Okay. So, clear ba? Hindi nyo makita. So, kahit ganyan is mag-appear dyan kung paano kayo mag-trace ng inyong parcel. So, kahit saan dyan yung i-click natin, let's say yung GNT Express, No need to install kung full ang inyong mga phone ng mga apps. So, yan kasi yung sa akin. So, pwede nyo i-type din yung www.gtexpress.ph So, kahit ano doon is mag a din doon yung inyong mga. So, dyan. I-click lang natin ito. So, no need to install ng mga apps. Kasi may app din ang GNT. So, it's up to you kung gusto nyo i-install. So, dito, scroll down lang ninyo. Makikita natin si shipping rates. Meron ding trace and track. And then, find branches. So, wala kasing branches sa atin yung GNT. So, hanggang doon lang sa lagawi sila so wala dito sa mountain province yung kanilang Office wala silang office sa mountain province so by meeting lang sila so nagsiset sila ng kanilang dropping area so dito sa may Trace and track dito tayo mag click so I click natin sa may gitna diyan and then sa may box na 'yan 'yan ita-type ni new yung inyong tracking number so usually nag-uumpisa sa 9 9 yung umpisan niya and then 12 digits yung tracking number so tata natin yung ating tracking number 940 example 280 446 446 284 Diyan ninyo itatype yung binigay na tracking number sa inyo ng inyong mga client or yung nag-ship ng inyong mga parcels para doon is matrace niyo kung nasaan na ang inyong mga parcel or packages. So, ito kasi yung ginagawa ko na paraan kung paano ko i-trace yung aking parcel kung nasaan na or saang area na siya. So, pwede nyo gawin din sa inyo. Yung iba kasi is hindi pa alam mag-trace. So, yung mga hindi marunong pa, pwede nyo panoorin ito para alam nyo kung paano ninyo i-trace yung mga packages ninyo na na send sa GNT. So, sa may baba, may truck dyan. So, click lang ninyo yung truck. So, click natin yung truck para matrace natin kung nasaan na siya. So, maglo-loading muna siya. Wait lang natin. O oh, so ayan siya. From dropping point na pinanggalingan is sa QC. Yan, diyan nanggaling kasi yung ating parcel. So malayo, medyo malayo sa may Quezon City. Quezon City. So pasensya na sa pronunciation natin kasi na bubulol kung minsan at saka ewan ko parang matigas kung minsan yung the way na i-pronounce natin so pasensya na so andyan na siya sa may Quezon City Aurora 1 Quezon City Send Package Luzon Avenue Warehouse so andyan siya dito, scroll down lang ninyo, matitrace niyo dyan hanggang doon sa may pinaka point na nila. So, dito ko nakuha yung name at saka number nung rider na na deliver ng aking parcel. So, ayan siya. 0815 nasa Lagawi na siya. Nung 0815 naman is nasa Santiago City and then sa 15 is yun sa Lagawe. And then, 16, so, nung umaga ng 16, is eh, na-trace ko na andyan niya siya, andyan sa lagawi na siya. And then, yung name, nakalagay din dyan. So, yung Giovanni R. Roberto, so, yan yung name niya at saka yung number yung kanyang phone number. So, dyan ko nakuha yung kanyang number. So, minisage ko na siya kaagad kung asaan na siya para alam ko rin kung anong time ko pupuntahan sa my meeting area namin. So, dito, hanggang dyan. So, matitrace ninyo. And then, sa may taas, makikita ninyo dito kung na sa na siya and then kapag hindi pa siya fully pick up kung hindi pa siya na pick up is hindi magre-red lahat yan kung na pick up na ninyo is red lahat yung yung sa my circle sa taas na yan baba ng box ng what is this now yung tracking number so dito hindi magkukulay red yan lahat. So, hindi red ang kulay niyan. So, kapag nasa gitna pa siya on process, hindi pa magre-red si on delivery at saka yung sa for si pick up. Kaya kapag na-pick up na siya is dyan. Nung ano, na tingnan ko dyan is delivered lang and then kapag na-pick up na, yung sa pang-apat is mag-sign siya na pick up na. And then, magre-red lahat yung round circle na yan. Yung circle na mga yan. So, from QC to Lagawe. Yan. Na-pick up na siya. That's why nag-red na lahat yung ating sign dito. Sa, yung tracking niya dito. So, ganyan kung mag-track kayo ng inyong parcel sa GNT. So, hope na nakatulong sa inyo yung ating video for today and thank you for watching.